Ay, hello po. Good afternoon, ma'am. Ma'am Annalisa Royo, ma'am. Namoy delivery mong good, ma'am, nga couple helmet ni Sir Roland, opo. Kanang, pa-pick up na ako dito, sir, ma'am. Kaya namoy permahan po. Dito sa unahan lang kamay. Helmet, sir. Couple helmet. Oo. Delivery. Ay, palihag na lang ko, ma'am. Kaya inyo nagong name po ang nakaputang dito. Asa na pick up, Mike? Nagpinikap na ko na yung helmet. Bilisan. Hi guys! Hello mga ka-plastic! Welcome back to my YouTube channel, ang channel na Gabay Raog Subscribers! So today's video mga ka-plastic ay napaka-importante kasi ito yung pinaka-special na araw ng mga magulang ko. Ika-26th anniversary na nila. So although last year hindi ko na-celebrate yung silver wedding anniversary nila. So ngayon babawi po tayo. Hindi man sana yung magulang ko sa mga sorpresa. So gagawin ko to. Ngayon ko lang talaga gagawin na i-surprise talaga sila ng bonggang-bongga. So stay tuned lang mga ka-plastic kasi nandito na yung mga iyakan nila. At saka hindi ko din expect na yung ganun din yung reaction nila mama at saka papa kasi first time nilang i-surprise ng ganun. So at i-prank pa. Yun yung excite kasi na-prank sila. Tingnan natin kung anong reaction ng mga magulang ko. Meanwhile, so yan, are we going somewhere? So hello Mr. Driver. So punta tayo ngayon doon. Buha tayo ng pagkain para sa anniversary ng mama namin ni Director Sophia. Let's go. We're going to yun guys, may hihintayin pala tayo ngayon na magsusurprise. So hintayin lang tayo bago kami kumuha ng pagkain doon. So we'll update you later. Bye! 1 hour later. So yun na nga mga ka-babies, nandito na kami ngayon kung saan susurpresahin na namin yung parents ni Ma'am Inday. So let's go. Ay, hello po. Good afternoon, ma'am. Ma'am Annalisa Royo, ma'am. Namoy delivery mong good, ma'am, nga couple helmet ni Sir Roland, opo. Kanang, pa-pick up na ako dito, sir, ma'am. Kaya namoy permahan po. Dito sa unahan lang kamay. Helmet, sir. Couple helmet. Oo. Delivery. Ay, palihag na lang ko, ma'am. Kaya inyo nagong name po ang nakaputang dito. Asa na pick up, Mike? nagpinikap na ko na yung helmet. Bilisan. Asa na pick up, Mike? A few minutes later. Surprise! Asa nga to si ma'am? Kaya marag na-late si ma'am. So, ayan ma'am, surprise po. We are from ZKC Flowers and Gift Surprise. So, my name is Baby DJ. And baby owner po, ma'am. Mo na yung delivery ng helmet, ma'am. So, ayan ma'am. Sige, sir. Okay, ma'am. Tumang ka dito sa camera, ma'am. Sir, dito ka dapit ka, sir. Tapos natubang mo dito. Okay, ma'am. So, again, na-surprise mo, ma'am? Surprise Sir? KAAYU. Speechless si Sir KAAYU, eh. So, sir, happy wedding anniversary sa inyo ni ma'am.
I think it's 26 years of having together. So, ayan. So, this time is very, very romantic. So, ma'am and sir, sabay-sabay ninyo i-blow po ang candle po. Wish, before ninyo siya i-blow, sir, wish siya ninyo sa inyong relationship ni ma'am. Since it's your 26th wedding anniversary. So, before you will blow the candle, okay, you will make a wish. Salamat sa labi na kang mapagad o sa akong asawa o sa nag-sponsor o kinsa may nag-sponsor ani kayong salamat sa among anniversary o karong adlaw. Kayong salamat. Hara lang. Si ma'am, si mong wish ma'am. Daghang salamat kisa man ni nag-sponsor ani. Salamat kaayo. Surprise gid. Okay, so, ma'am, okay. So, this time, sir and ma'am, sabay-sabay niyo i-blow po ang candle. Ayan. Okay, so, congratulations, ma'am and sir, okay? Sige, sir, balik tayo dito, sir. So, this time, sir, no? Before na to i-reveal, sir, kung kinsa ang nagpa-surprise ani ma'am, maghatag sa message ang inyong pinalanggang anak si sir. Sir, ikaw ang unang message sa inyong mga magpapa. Dili, sir. Dili sa front. Dili, sir. Happy anniversary, ma. Anniversary niya sa gaan ko sa Ginoo. Strong relationship kami. Salamat niyo mga profession niyo dito sa atong pamilya. So, na-surprise mo. Kaya oras, salamat. Uli na dugay. So, ayan, thank you so much. So, okay, so, Nay, okay. So, what would be your message sa inyong pinalanggang anak? Si ma'am? Ayo, si sir. Ma'am, dito tadap sa tunga, ma'am. Sa gitna. Receive po kayo. Okay. Mag-message pa ko? Salamat. Sa inyong pagkauban, naghantod karon. Adong mga bunga sa inyong pagtuyo. Ang hinaot lang ko nga, dagat pang tuig ka mo abot sa inyong kinabuhi. Magmanapayo sa inyong pamilya, pag sa inyong anak. Wala lang, ma. Okay, so very, very emotional, no? Ayan, so thank you so much po, Nay. I-receive na lang din kay sir yung bububalon po, Nay. Nabigay na lang kay sir. Okay, so I think it's almost done. Okay, so this time, sir, no, it's time to reveal kung kinsa ang nagpa-surprise sa inyo. So, naa siya yung message na gipadala diri pa. Happy 26th anniversary sa INYUHA. Sana all. Una sa tanan, nagpasalamat gyud kog dako nga kamo akong naginikanan. Kay mga buotan na mga masinabtanun pa. Bless kaayo ko nga kamo gihatag ni Lord nga ginikanan nako. Mapa, kabalo ko dili pa ni enough nga balos para sa inyong gibuhat namo na sakripisyo. Pero andam pa ko mag-sacrifice para ninyo. Salamat sa pag-atiman sa akong mga igsuon ug sa akong anak. Sukad pa sa una, mapa, gipangga ninyo maayo akong anak, mas labaw pa gani. Mapa, unta, tagaan pamugdaghang tuig sa Ginoo nga mag-uban sa inyong tibuok kinabuhi. Tagaan mo maayong lawas, especially kay Papa. Palangga kaayo tamo maong nalipay kaayo ko nga unta daghan pang tuig sa Ginoo nga mag-uban sa inyong tibuok kinabuhi. Tagaan mo maayong lawas, especially kay Papa. Palangga kaayo tamo nga akong mga ginikanan. Unta, mapa, nalipay mo sa ako ang gibuhat karon ug na-surprise mo. Salamat kaayo sa tanan-tanan. Mahal kaayo tamong duha, kabalo mo ana.
Bisag di ko showing nga pagkaanak pero himuon akong tanan. Mapalipay lang mo na akong mga ginikanan. Samtang naapa mo diri sa kalibog. Ma and Papa, that was coming all the way from Qatar with love. Kay Inday for that welcome. So, so palakpakan na to again si Mama and Sir for their 26th wedding anniversary today. So Sir, although wala yung anak diri karon sa Ma'am Inday, but she want to feel yung unsa mo niya kapalangga ang mga ginikanan. Of course, i-value jud mo kayo ang mga parents, no? Kay isa ra jud kayo ang mga parents nga nag-sacrifice jud nga dili jud na sila mahitabo nga maning anak karon ka successful inyong mga anak ko without you boost. So, mao to siya ang ipadala po para sa inyo, ha? And I hope nga na-surprise mo, Sir, Ma'am. Na-surprise mo, Ma'am. First time, second time, kapila naman na-surprise, Sir, Ma'am. Oh. Anniversary ka lang. Okay. So, the rest of anniversaries, gabi din yung mga surprise, ha? Yes, 26th anniversary. So, ayan, Sir. Again, on behalf of ZKC Flowers and Gift Surprise, headed by our baby owner, we wish you all the best po sa inyong relationship. Ang mga ginapray nga, sa mata ko sa kaninyo, Sir, with your family, tagaan mo o maayong panglawas, of course, para magkauban-uban o maging happy po ang inyong family. So, God bless you po and spread the love. Ayan lang. Ni Ma'am Inday. Kaya makita nyo lang sa video. So, palakpakan na to. So, palakpakan na to sa Sir Anyong. So, this time, Sir, it's your time na magpasalamat po. Of course, di kasabot mo yung anak mo, mga nadugay. Kung abot. Oo. Kina-guide pa sila sa mga ma'am actually. Na-shock mo sila ma'am bang. Ano daw diri daw ta? Kaya na yung delivery nga helmet. So, mo ni siya ang helmet. Sobra pa sa helmet sa delivery. So, this time, sir, no? What would be, ma'am? What would be your response sa surprise nga gihatag po ni Ma'am Inday Cordac? And of course, sa inyong pinalanggang anak. Salamat lang yun ang akong istorya kay surprise bukod ni nga ingani da ilang plano muling nga di ko niya pabiyahion gabiyahe biya ko niya. Sarap po sa balay naghulat. Daghang salamat lang dun ko sa mo agad daghang kay salamat lang sa surprise nga imong gihatag sa bisag ginagmay lang pero para sa amo ako nakain. Daghang kay salamat o pag-amping kanunay. Thank you so much, sir. Yes, ma'am. Salamat ang gihapon ko sa akong anak. Di ay say surprise na andam para sa amuha. Salamat kaayo lang. Surprise din. So ayan, so very speechless jud kayo si Sir Ma'am, no? As in, surprise pa pud sila kaayo jud and also si Nanay din. Okay, so that's it. So thank you so much, and of course we would like to say thank you so much, Ma'am Inday, all the way from Qatar for trusting ZKZ Flowers and Gift Surprise. Salamat kayo, Ma'am. And again, Sir, Ma'am, happy 26th wedding anniversary. And this is Baby DJ, Baby owner. and don't forget to subscribe our YouTube channel, ZKZ Flowers and Gift Surprise. So God bless everyone. Keep safe. Bye-bye. Our videographer is Baby Side. So yun mga ka-plastic, at doon po nagtatapos ang ating video, ang ating napaka-espesyal na video. So ngayon, hindi ko ini-expect na ganun yung reaction nila mama at saka ni papa kasi for my whole life, ngayon ko lang talaga sila sinurprise ng ganun. So sana mga ka-plastic ay kayo na mga anak din ay gawin nyo din to sa mga magulang nyo while buhay pa sila. Gawin nyo yung lahat, gawin nyo yung best nyo para mapasaya sila. So, alam ko sa sarili ko na hindi enough yung ginawa ko ngayon para bumawi man lang sa ginawa nilang kabutihan sa akin. God knows everything kung gaano ko kamahal yung mga magulang ko. Kasi sila yung nag-alaga sa anak ko since birth. Since buntis talaga ako, sila na tinanggap nila ako hanggang lumabas yung apo. Nagkakapatid ako ulit, dalawang kapatid ko, sila talaga nag-alaga. Napaka-proud ko talaga at saka napakalapit din nila sa Panginoon. Yun yung number one ko talaga na proud ako sa kanila. So, kayo mga ka-plastic, dapat gawin nyo na while nandito pa sila sa tabi nyo. Ako nga nandito ko sa labas, ginagawa ko yung way ko, ginagawa ko yung best ko na mapasaya din sila. So yun mga ka-plastic, nagpapasalamat din ako sa ZKC
flowers and gifts as surprise kay Ma'am Karen. Thank you po, Ma'am, sa pa-surprise mo po sa mga magulang ko. Kayo po yung naging way para mapasaya ko po sila kasi nandito po ako sa malayo. So maraming thank you, Ma'am. Napakabait po ni Ma'am Karen, promise. Kayo na po, napaka-accommodating po nilang mag-entertain po ng customer. So, i-recommend ko po sila sa inyo kasi napakabait po talaga. Tsaka, sulit po yung bayad nyo sa kanila. So, maraming thank you, Ma'am Karen. Sana po ay marami pa kayo matulungan na tao at mapasaya na tao. So, yun mga ka-plastic. See you in my next vlog. And don't forget to subscribe my channel and press the notification bell para update kayo sa aking mga video. Bye! Matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo ba kaya ako'y hakan at yakapin? Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo mangangarap ng nakaraan natin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo.